Good afternoon guys, this is Celeste and for today, gagawa tayo ng isa sa mga paboritong panghimagas or dessert ng mga Pilipino, ang yema. So napakadaling gawin ng recipe ito kasi mga 4 lang na ingredients or sangkap yung kakailanganin. Ang mga ingredients or sangkap para sa recipe ito. Una, gagamit tayo ng 3 egg yolk or 3 pula ng itlog. This is about a medium size of egg. Gagamit tayo ng 1 lata or 1 can of condensed milk. Next, gagamit tayo ng peanuts or dinikdik na peanuts para sa ating yema. Kayong gumamit ng iba pang klase ng nuts kagaya ng walnuts para sa recipe ito. Last ingredient natin guys is mga 3 tablespoon of butter. Mga kitchen tools na kakailanganin natin ay ang non-stick pan at wooden spoon. And then, gagamitan din natin siya ng cellophane. And itong cellophane na to is actually nabili ko pa sa atin. So, this is a very fine or yung manipis lang na klase ng cellophane. Okay, next step, after the butter na nag-melt, lalagyan na natin yung ating condensed milk. Pansin nyo, ganito lang kahinay yung ating apoy para hindi siya masunog. Lagay na rin natin yung ating peanut dito sa ating mixture. And then, continuous pa rin yung ating paghalo. Itong paggawa nitong yema, actually, we can add other flavors. Pwede siyang lagyan ng minced langka, o kaya naman, pwede nyong haluan ng ube, kung yun yung gusto nyo. So, pero yung ginamit natin ngayon is yung classic na yema with peanut recipe. Pwede nyo rin lagyan ito ng lemon rind para maglasa siyang lemon or may citrus na flavored.
So, mga 15 minutes na tayong naghahalo dito. Siguro mga 15 to 20 minutes. After 30 minutes or half an hour ng paghahalo nitong ating mixture, ito na yung na-achieve natin na consistency. And ito yung gusto nating ma-achieve, guys. Ito, palalamigin lang natin siya para ilagay doon sa ating cellophane. So, brush lang natin ng kaunting butter itong ating lagayan kasi ito transfer na natin yung ating yema dito. Ready na to. Palamigin lang ng konti. And then, ready na siya para ilagay dito sa ating pambalot. How to do it? Can you do it? Just do it. No, I want to cover it. It's a pyramid. I am surfing. Papa surfing. So, ito siya. Nilalagay ko lang dito sa isang parang 1 teaspoon scoop para pare-pareho yung kanyang laki. Hindi siya actually dumidikit dito sa cellophane kasi yung nilagay nating butter, nakatulong siya na wag magdikit-dikit. So, dahil lumamig na itong ating yema candy, tamang-tama yung kanyang texture or yung consistency. So, malambot siya at hindi rin naman matigas. Once mabalot nyo siya ng ganito, make sure na ilalagay nyo siya sa isang closed container para hindi siya tumigas ng super tigas. Ayan. So, kung gusto nyo yun namang gawing business itong ating yema, ilalagay ko po yung mga ingredients and kayo nang bahala na mag-compute at mag-budget kung magkano yung mga price na gagamitin nyo para sa ating ingredients. So, pwede siyang pang business, pwede rin naman na gamitin sa bahay or kainin sa bahay o kaya naman pang regalo sa inyong mahal nyo sa buhay. So, madali lang siya actually yung hulmahin. Alam niyo yung typical na itsura ng isang ng yema candy. So, madali lang siya para siyang pyramid na ganyan. So, ganito lang yung ginagawa ko para magka-shape siya ng parang 3D na triangle. Ayan.
Tikman ni Kachi daw yung ating Yema candy. Making them Free taste. that's good. Sarap? Sarap daw. Sarap daw siya. Very simple. And magugustuhan for sure ng mga anak ninyo itong ating recipe for today. Okay, so kuha tayo ng isa here. And titikman natin siya. Sarap. Sarap nitong ating yema. Hindi siya ganun katamis. And tamang-tama lang yung texture niya. So, okay ito na pang negosyo and panghanda. Okay guys, so eto na yung ating recipe for today. Our classic Yema candy recipe. Sana ay nagustuhan nyo itong ating video and I hope you learned something today. I hope to see you all again next time for another one. Bye-bye!